At nagtanong siya kung ano daw ang pangalan ko. Hiningi niya ang pangalan ko sa FB. Syempre, pakunwari na parang wala lang. Pero binigay ko pa rin ng FB ko. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss? Welcome ulit sa isang napakabagong video. And by the way, it's your boy, this boss, Jubil J of Jubil Films. For today's video, bagong segment na naman natin sa ating vlog ay Dear Boss G. Ito ay kwento tungkol sa iyong love life. Iba-ibang kwento to, merong masaya, meron ding malungkot. Kung meron kayong kakaibang kwento tungkol sa iyong love life, pwede nyo i-email ang inyong love story dito sa aking email. Yung nakalagay sa baba, ang hiligjunpel@gmail.com. So ayan, try nyo mag-email para i-feature natin ang iyong love story dito sa aking bagong segments, dito sa aking vlog. So ayan, so bago po natin sisimulan, sa mga boss natin dyan na di pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, pakiclick lang ang subscribe button and ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong video. Okay mga boss, start na natin. So ayan, itong unang kwento natin ay itago na natin sa pangalang Christine. Ito, merong story dito na basahin natin mga boss. Ano yung nangyari sa kanyang story. So ayan. Dear Boss G, ako nga pala si Kristen, 17 years old, taga Lapu-Lapu City. Tatlo kaming magkakapatid. Si Papa ay tricycle driver at si Mama naman ay nasa bahay lang. Itong kwento ko boss ay tungkol sa aking crush na naging boyfriend ko. Hindi ko sana ito ikwento sa iyo boss kasi nahihiya ako pero laban lang, hehe. Di ko alam kung paano ko sisimulan sa pag-type na aking kwento boss. So ganito po yung mga pangyayari boss. Nung palapit na ang fiesta dito sa aming lugar, pumasyal kami sa perya kasama ang dalawa kong pinsan. Napakaraming tao. Sa perya merong horror booth at iba pang mga nakakatakot na rides. Tumingin kami sa horror booth kasi gusto ng mga pinsan ko na sumubok. Ngunit di kami tumuloy kasi natatakot ako. Kaya pumunta na lang kami sa Ferris wheel. Sa Ferris wheel bus parang gusto ko talaga sumakay. Habang nasa ticket booth kami, may nakita akong lalaki. Tall, white, and handsome. Na medyo may pagkasingkit ang kanyang mga mata and short chinito. Akala ko ay sasakay rin siya ng Ferris wheel. Pero nagtrabaho din pala siya bilang staff ng perya. Pero syempre, dinedma ko lang siya na parang di ko na siya nakita. Nung sumakay na kami ng mga pinsan ko sa Ferris wheel, nakita ko rin siya na nakatingin sa amin. Nung ikalawang gabi ay bumalik kami dun sa perya. At pagpunta namin dun ay excited na naman kaming bumalik sa Ferris wheel. Tiningnan ko ulit yung lalaking nakita ko kagabi. Pero wala siya dun. Kaya nagpasyal-pasyal na lang kami ng pinsan ko sa perya. Nung ikatlong gabi, bumalik na naman kami dun sa perya at ang unang pinuntahan namin ay ang Ferris wheel. Sumakay na naman kami sa Ferris wheel. Nakita ko ulit yung lalaki. Napansin ko yung lalaki ay palaging nakatingin sa amin dahil sa sobrang ingay namin habang umiikot ang Ferris wheel. Pagkatapos naming sumakay at bumaba na kami at nagtawanan. At agad lumapit sa amin yung lalaki. At nagtanong siya kung ano daw ang pangalan ko. Hiningi niya pangalan ko sa FB. Syempre, pakunwari na parang wala lang. Pero binigay ko pa rin ng FB ko. Ayan. Nung pag-uwi ko sa bahay at nasa kwarto na ako, agad may nagchat sa akin na pangalan ay James. Kaya binasa ko. Hi miss, ako nga pala yung naghingi sa'yo ng Facebook mo kanina sa perya, yung sa Ferris wheel. Kaya yun, nagchat-chat kami habang palalim na ang gabi at hanggang sa nakatulog na ako. Kinabukasan, nagchat si James na mag-meet daw kami at papasyal daw kami sa perya ng kamilang dalawa. Kasi day off niya. At syempre pumayag naman ako kasi pasyal lang naman. Ayan, pasyal. Hanggang sa nagkita kami ni James sa perya. Sumakay kami sa Ferris wheel. At hanggang sa gumaan ang loob ko sa kanya na parang matagal na kaming magsasama. Dumating ang point na nanligaw siya sa akin. Pero di ko pa siya sinagot agad. Araw-gabi, palagi niya akong kinukulit sa chat, sa text, hanggang sa nahulog na ako sa kanya. Kaya sinagot ko na rin siya. Kasi mabait naman siya at naging kami na.
palagi kaming mamamasyal hanggang sa umabot kami ng 2 months ng aming relasyon. Nagpaalam si James sa akin na uuwi daw siya sa Manila. Magbabakasyon lang daw ng 1 buwan kasi may aasikasuhin lang daw siya dun, kaya pumayag naman ako kasi malaki rin ang tiwala ko sa kanya. Isang gabi, nag-aalala si Mama dahil di pa umuwi si Papa sa kakapasada kasi tricycle driver si Papa. Maya-maya ay dumating si Papa at nawala ng aming pag-alala sa kanya. At ang sabi ni Papa ay natagalan lang siya sa pag-uwi kasi may hinatid lang siyang 2 pasahero, babae at lalaki. Hanggang sa pumasok si Papa sa aming bahay at nagpaiwan lang ako sa labas, naalala ko si James. Kamusta na kaya siya? Kumain na ba siya? Okay lang ba siya dun? Di na rin siya nag-chat o nag-text. At nagulat ako kasi may biglang tumunog sa tricycle ni Papa. Pagtingin ko, may naiwang cellphone ng pasahero. Kaya tiningnan ko at merong magandang babae sa wallpaper. Maya-maya ay tumawag sa cellphone na nakapunbok na babe. At sinagot ko ang tawag. Babae ang tumawag at nagpikilalang JF daw siya ng may-ari ng phone. At matapos ang pagtawag ng phone, may isang unknown number na naman na tumawag sa cellphone. Kaya sinagot ko na naman para masuli yung phone na naiwan. Nung pagsagot ko, lalaki na naman ang tumawag. Pero hanggang sa nagkasundo kami ng mag-meet para isoli yung phone. Kinabukasan pumunta ako sa meeting place na sinabi para masoli yung phone. At laking gulat ko, si James pala ang may-ari ng phone. Hindi ko maintindihan ang nararamdaman ko na para bang gumuho ang mundo ko nung nakita ko si James pala ang may-ari ng phone. Dun ko nalaman na may iba pala siyang mahal. Ang sakit, no? Yung reaksyon ni James ay parang natulala lang. Kaya inabot ko agad yung phone at umiyak na lang ako at bigla akong nag-walk out at umuwi. Yung feelings na pinapaikot ka lang pala at sa huli, niloko ka lang pala. Parang Ferris wheel. Sa kakaikot mo at hanggang sa di mo na makayanan ay ipapatigil mo na. Sana masaya ka na sa kung saan ka man ngayon. Yun lang muna, boss. Salamat. Oh my God. Ang sakit na. Ayan, so grabe, no. Ang sakit pala na hindi niya alam. Nag-alala siya kung ano ba nangyari sa kanyang jowa dahil nagpaalam daw na uuwi ng Manila kasi may asikasuhin lang daw. Pero doon niya nalaman na yung cellphone, kundi dahil sa cellphone ay hindi niya malaman na nagloko pala ang kanyang BF. So yan, napakasakit pala, no? At yan mga boss, maraming salamat at hanggang dito na lang. Kayo mga boss, kung meron kayong storya or meron kayong love story, isulat nyo mga boss at ipadala sa aking Gmail account na nakalagay sa baba. Ayan. So, para ma-feature natin ang iyong love story. At syempre, hindi natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Okay. Shoutout nga pala kay Vince Jetro Quijano, Dave Smith Cabezas, Dante Ibali, Kyle Adrian Simpron, Kyrias Vlog. Okay mga boss, maraming salamat sa panonood ng video na to. At sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, uulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junpel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, hanggang dito na lang and see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.